Thank you so much. Ayan, palubusan na kayo ako, maatenye, iti RFP. Ayan, and hello, 230 viewers. Ayan, 237 pala. Once again, para sa inyo to, Sir Ed Agio and Ma'am Esther Hidalgo. And to Beth and Aris Marcos. Sikat ay makikita Gadwa di ay ate Magigisukat ang kanya Panagkikibin yung dwa Madududog tayo tinig na Magsasaindig ang puso Siyagalatan ikaskaso Nasaysayan lakman Ani ka na amamon Siya pumanas at sanay Naaramid mo Malubusan na kadi Nga umadayon Tapnon mapanunod mo Ako ang asol mo Siya paniknan Di pa magtek mo Nagpabaliw ka Lipamis ka Sabay tamawanan na Ipalubusan na Awan and di ayan Kasakit man ang kanya Sikat ay magkikita Kalawang di ay ate Manag-isukat ang kanya Panagkikibin yung dwa Madududog tayo tuwirik na Magsasainde ang puso Tsaglatan ikaskaso Nasaysayan lakuman Hindi ka na ang amor Siya